Pero po yung outcome ng ating burner, yung na-modified natin na oil destructor. Hindi na po natin nilagyan yung dulo niya ng laser flame. Kasi nga po, intended lang po ito sa household. At hindi pa po masyadong mainit, kaya ganyan, pa-preheat pa lang po natin ito. So titignan ninyo kung ano yung outcome niya. Yan po, malakas na po yan. Yan, papahinaan po natin. Ganyan po kalakas. Hintayin po natin na yung talagang iinit siya. Pag iinit na yan, yan, mahangin po. Yan, papunta na siya pagka blue flame. Pwede na natin pahinaan, punti. Yan. Kahit yung apoy nito ay half, yung hangin nito, half lang, okay na. So, mahangin po, kaya ganyan, nag-orange flame siya. Saka yung papel po dun sa loob, hindi pa nasusunog yan. Ayan po, blue flame na siya kasi mainit na ang chamber natin. So, pili na natin palalakas ng konti. Ayan. So, ganoon po pagpalalakasan. At kung pansin ninyo, hindi na masyado pansin yung apoy niya, yung taas niya. Kasi maliwanag. Maliwanag po kasi kaya ganyan. Tamang-tama lang po talaga pang household. Kasi kung lalagyan natin ng laser flame yan, ilalong lalabas yung apoy niya. Talagang ilalabas niya. Pero kung pansinin nyo, ayan o, lumakas na naman po. Kasi yung oil destructor natin ay talagang gumagalaw. Red flame lang yan siya, pero kung ilalagay natin yung ano to, nawawala po yan. Ayan o. So, hindi na tayo naglagay ng laser flame. Kasi kung lalagyan natin, ang labas niyan pang heavy duty na po. Ayan. So, ganun lang yung pong hangin. At bumabalik yung ano to. Ayan po. Napakaganda po, pang household lang po ito. Kaya kung titignan ninyo, apat lang yung binotas ko. Kasi kung dadamihan natin yan, talagang mahirap kontrolin. Masobrang init. Kaya kung papahinaan natin, talagang humihina po talaga siya. Ayan.
at hindi na siya masyadong concentrated. Yan po yung pinahina natin, oh. Pag ganyan kahina, katagalan, bumababa po yung apoy. Ayan. So, talagang makapag-inin tayo ng kanin dyan. Ayan, oh. Bababa po pa yan, katagalan. Pag hindi na masyadong iinit yung chamber, bababa yung init ng chamber, mas magbaba pa yan. So, kahit na marami po tayong oil. Ngayon kung palalakasan natin, dahil sa oil destructor, bumabalik yan sa kanya, yung dating lakas niya. So, ganun po yan. Ayan, hintayin po natin na talagang bababa yung apoy niya. So, halos patay na po yung controller natin. Yung fan natin ay maliit pa din. Yan, pag kumulo na yung kanin, pwede nyo nang ibaba at bababa at bababa pa rin yan. Marami pa po tayong oil niyan. Ayan, halos patay na yung kuwan natin, pero talagang bumaba po talaga yung apoy niya. Ayan, kung pansinin nyo. So, makainin po tayo ng kanin. Kung napapansin nyo yung butas natin, ayan, wala po tayong laser flame, pero kung sino yung gusto na lalagyan ng laser flame, so lalagyan po natin yan. Kaya lang, pang heavy duty po talaga yon, hindi po pwede pang household. Ayan, pansinin nyo, umababa na yung apoy niya. Ngayon, subukan natin palakasan. Ayan po, lumakas na. O, ganun po yan. Kung napapansin ninyo kanina, red flame pa siya kasi nga po, hindi pa mainit yung chamber natin. So, ganun lang po talaga yon. Ngayon, subukan natin ilalagay itong palayok. Ayan, o. Ayan, lumalampas-lampas na po yung kanya. Kaya lang, hindi nyo kuita. Maliwanag nga. Ayan. Hindi na po masyadong pansin. Hindi po masyadong pansin. Pero nakikita nyo yung apoy nyo. Mataas po yan. Ayan po. So, may tataas pa yan. Mamaya pag na-distract na masyado yung oil natin. Pag na-distract yan, habang tumatagal po, lumalakas po yan. So, tamang-tama lang po ito para sa household. Ito po yung mga nag-order sa akin. Ito na po yung outcome ng mga burner ninyo. Yung mga nag-order ngayon sa itong batch na to. So, kung pansin nyo, update ko po sa inyo mga nag-order sa akin. Yung bali 10 na umorder sa akin. Ayan po. So, 20 po yan. Kalahati lang po yung fan natin. 1.2 amps. Napakaliit po. Ayan, o. Pag sinasalangan nyo ito, pag tumatagal, lumalakas po yan. Kasi nga, mas na pag-uminit na yung palayok natin, ay yung point ng kaldero. Yan, mas, yan, o. Pansinin nyo. Parang laser flame na rin. Tumataas, mataas na rin po yung buga ng pan natin. Ayan, o. So, enough na ito, intended for household. Pero nakakakuan na rin po kayo ng medyo malaki na palayok. Kayang-kaya niya po ito ng mga 40 mm, 40, 50, ganun. Kayang-kaya na makapagluluto na kayo dyan ng medyo malakihan na, medium size sa ganitong klase ng apoy. So, siyempre, kung gusto ninyo ng malakihan, i-order po kayo ng pangmalakihan. Ayan o, tingnan nyo. Lumalampas po yan. Oh, lakas po ng mukha niya. Ikalahati lang yan. May lalakas pa po. Pansinin nyo. May lalakas pa yan. Tataas pa po yan. So kung napapansin nyo, hindi po natin ginagalaw yung ating inuukay yung oil sa loob. Uusan na po yan na kung nag-uukay yung sa oil destructor natin. Kaya kung pinapalitan, tingnan nyo. Ayan, ganun lang po yan.
Maya maya bababa na po yung apoy niyan. Ayan. Kasi yung oil natin hindi na po yung gagalaw. Konti na gumagalaw pero kukunti lang. Bali ayan kung pansinin niyo diyan, no. Ang dami pa po yung mga papel diyan sa loob niyo. Yung mas mainam pag tissue ang gagamitin niyo, hindi masyadong ano to. Yan. Napapalitan po yan. Yung halos patay na. So try natin bubuksan ito. Buksan natin. Ano? Para makita nyo sa loob, yan o. Yan o, ang dami pang mga papel. Ang dami papel na ano to. Ayan, nakabukas. Na pinalakasan natin yung apoy. Sadyang mataas po talaga pag open, ano po. Kung sasalangan ninyo, ayan o. Hindi, nakabukas na sa salangan. So, ganun po siya. Kaya, pero hindi siya blue flame. Pero pag isasarado natin, tingnan nyo, outcome. Ayan. Naku po, lakas. Bababa po yan. Kasi nga, nakakuha natin yung papel doon sa loob. Babalik po yun sa normal niya na apoy. Babalik po sa normal na apoy niyan. Alit po natin yung hangin para yan. Kain po natin na bababa siya at yung magbabalik sa pagka blue flame. Pero pansin nyo, blue flame talaga eh, kahit sa loob, walang kwan yan. Sa labas po yan. Sa labas po yun, nagbimix po kasi yan ng kwan eh. Ng hangin. Ayan po, buwababa na. Okay. So, yan. Buwabalik na sa normal. Kasi pag may oil distractor, pag ginalaw mo, lalong lalabas yan. So, tama na po yung hangin. Ayan, o. Okay na yan siya. So, bumalik na po yung dati niya. Ayan. Kaya, hangga't maaari, hindi po talaga galaw-galawin kasi may oil distractor na ito. Ayan po. So, ganun po yung kalakas. Normal na po yan. Lakas niya. Pero pansin nyo, ayan o, blue flame na siya, kaya ayo, lumalampas pa rin sa ito, mainit. Walang tubig na, ayan o. So, napakaganda na ito para sa off-road. Talagang masasatisfy na kayo dito. Ayan o, lalakasan pa natin o. Ayan, hindi nyo po napapansin yung taas dito kasi sa pagmataas na, ayan, malapit na manginit yung silbo ko kasi yung unang sinubukan ko, na overheat, hindi na record. So, ito na yung second time na po ito. Ayan po, paubos na yung oil natin. Ayan o. Namumula na yung mga papel, nasusunog na po. Paubos na yung pan natin. Dry na. Ayan. Itatapusin po natin hanggang sa maubos yan, o. So, galawin lang natin para maubos na yung papel dun sa loob. Buksan natin. Para makikita nyo talagang ubos. Yan, o. Yan, o. Napaka-pan po. Talagang
ubusin niya yung oil sa loob. Napakalinis ang dating niya. So, shoutout nga pala sa mga manggagawa nating tulad natin na gumagawa ng used oil stove. Sir Casinet, Jaime. At saka, siyempre, marami mo ha, si Boy Bakal. Ayan, mga kasamahan natin yan sila. Dinis. Sige lang po, sa sunod. DY Rade, si Rade, oh. Shoutout. Bro, sa paggagawa nyo dyan. So, sama-sama lang po tayo, tulungan lang po tayo sa pag-i-improve ng ating used oil stove. Kaya ito po, intended for household. Hindi ko na po ginawa yung lesser flame. Pero kita nyo naman, may contribution pa rin si Sir Casinet. Kasi end cap yung ginamit ko. Dati-dati kasi nilalagyan ko yan ng yung plate din. Wini-welding ko din. So, ginagrind pa. Samantalang ito hindi na. So, mas maluwan. So, bumibili yun lang. Siyempre, binibili natin. Pero mas maluwan ang paglalagay at sa pagbubutas natin sa ganitong type. Kaya, shoutout, Sir Casinet. Salamat sa contribution. So, kung gusto nyo rin na i-laser flame, so napakadali lang. Bubutasan nyo lang na malaki, din lalagyan ng rivet. So, kung gusto nyo yung i-revise, so mga nakabili sa akin, gusto nyo yung gawing heavy duty, so bubutasan nyo lang. Dagdagan nyo lang yung butas, gawing 8, sadyang malakas na po ito. So, ganun lang po. So, kayo na po yung pwede nyong i-modify ito sa kung gusto nyo malakasan. So, yun lang po ang update natin sa mga ginawa natin ng pang-household. Ito po, gagawin ko pa po yung iba. So, ilan pa lang po itong nagawa ko. Ito lang po kasi yung matagal-tagal gawin. Pero, wag po kayong magalala at darating din yan sa inyo. Ito ko natin at ginagawa ko po yung lahat para masatisfied kayo sa ano to, household na kuha natin. Use oil stove. So ito na lang po, hanggang dito na lang at magandang araw sa ating lahat. Huwag nyo na rin pong kalimutan na mag-subscribe, itap ang notification bell para sa susunod naman na pag-upload natin sa tutorial naman, paminsan-minsan mag-tutorial tayo. Hindi na po ako masyadong nag-tutorial kasi yung iba talagang personal na sinasagot ko na sa FB ko, yung mga talagang gustong matuto. At may katanungan, doon ko po sinasagot yung iba. So, ganun na lang po.